Friday now, and we're at work and we're having something like celebration. It's a celebration for our training kasi it's our last day of our training. Tapos we're gonna take calls na in our next week. So yun, we'll be having a nahulol na. Mag-ano kami, mag-kain-kain na kami. We'll be having an awesome celebration. So I'm with my co-training and then with our very own trainer, Ma'am Rosette. Birthday pala na Wendell. Hi Wendell, happy birthday. He's our boss. Saludan din sa birthday. Pagdalo to ni Bob. Kuya, di pasok kasi. Ano yung nakita? So I'm gonna show you our food right now, guys. Wait, hold on. Happy birthday to you. Ganda ni Ana. Ayaw ka niyan. Gusto ko yung kanta mo. Birthday namin. Happy birthday, Wendell. Ayun pa, meron pa dalawa pa. Pakisama yung wish. Ay, laksan mo yung wish mo. Ay, narinig ko. Lalagay ko muna. Baliktad ka. Birthday na ni Wendell. Birthday na ni Wendell. Birthday ni Wendell. Ngayon. Get out. Thank you. Paano mag-blow? Tingin dito, smile. 1, 2, 3, smile. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Thank you. Ganito pa kayo. Isang bilis na. Gawin mo na yan, sa'yo na yan. So, paano yung pwede ilagay ito? Pwede magsandok sa akin. Ano din yung lalagyan? Hindi na ako pwede. Sa akin din, sino din pwede magsandok sa Ano akin? na yung face mask? Yeah, sure. Okay, ganyan ka kain sa lugar. Ay, gusto ko nga siya para lang ng bed. Kaso wala gusto mo kami ba? Huwag na wala yan. Hindi ko nga siya yung Gutom yan. Sabay na lang mo pag natabog na
Kaya namin ito. Wala nang paliwangan. Eh, Bill, baka naman ang bunga. Kaya, yan, hindi ba yan? May tao, may... Sorry po, iba. Paabot ako. Salamat. Hi guys, so we're going home now. It's already 6 p.m. Ay, 7 na pala. So we're gonna go home. Okay, see you later. Bye-bye, Daddy. Ingat. So karon kay Sweldo man amo mag-inom daw mi. Ano? Mag-inom daw mi kay si March nakasakitan og gibiyaan sa iyang uyang. Nasakitan og gibiyaan sa iyang uyang. Hi. Yung babae yan, no? Ang ganda. Ang ganda. So we'll be having our party now because we do have our salary deduction. Salary deduction. Gagi. Let's go na. Rhea, let's go. Pauwi na kami ba? Hihing muna ako sa It's Friday now and it's our last day sa duty this week. Monday na naman, so yun, we'll be having our you know, get together or something like that, party kaya may sahod na kagabi naubos na yung sahod ko because yun, nagbigay ako kila mama, kila lola, sa mga kapatid ko and nagbayad ng mga utang, kulang pa yung sahod, so ano pa din, thankful pa din kasi able to feel everything. See you later guys. Bye-bye. Anyari? Anong ganap? Hindi ka pa vlog na yun Walang vlog for tonight's video. Birthday na ni Wendell. O, saan ba tayo pupunta? Malapit lang ha. Sa Japan. Japan ko talaga kayo. Sa malapit o dyan sa tawid? Sa 7-Eleven. Sa malapit lang o. Uy, Hindi talaga guys. kasama to lahat. Ako ko Wendell. Walang pera yung Hi guys, so we're going to Makati Ave now and doon kami mag-inom. Hindi naman mag-inom, like we'll just gonna visit the place and then titignan lang namin kung anong meron or kung anong mas magandang gawin doon. So, see you later there. Bye-bye. Ay, punta dyan. Nabasa ka. Ayun na, i-grade yung nande. Dyan na. Dapat yung Wendell. Diyan lang ako sa may unahan. Kasi dumadaan tayo. Ay, dumadaan natin. Diyan lang ako sa may puno ng tao. Ayun na, pag may naligo niya, makipagkabit sa ilan. Ayun na, WhatsApp na inyo mga pa. Diyan na ako. Okay. So we're here now. Joke lang.
Wenda, happy birthday. And nasa si Jane. Jane, nasa si Jane. Thank you. When it was a Jane, it must have been love. And I don't know, it must have been love. Okay, thank you so much for the compliment.